gagawa tayo ng unboxing na full automatic washing machine. Ang tatak niya ay Whirlpool, pero galing siya sa appliance center sa SM Fairview. Dati siyang 13,695, pero dahil sales siya ngayon, nabili na lang namin siya ng 10,695. Hindi to sponsor, pero baka appliance center, baka naman. So, shoutout nga pala kay Gracie Sabuga. So, simulan na natin. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. So, ito po yung mga laman, guys. Siyempre, manual. Tapos, hose, water hose. Tapos, drain hose. Tapos, bottom cover. Ito naman pala, guys, yung hose band. Ito naman yung screw na ipanglalagay sa bottom cover. So, yan, guys. Ipanglalagay lang natin sa pagpatas. Kita niyo pa ba ako, guys? Sabi mo. So, ayan guys, ikabit na natin yung mga accessories. Unahin muna natin to. Ilagay muna natin yung hose band. Ano ba yan guys? Wala akong lakas.
Ba't ganun? Hindi. Ganyan? Yan. Tapos, okay na siya. Isasabit mo ng ganyan. Salamat, Papa. Tapos, ito naman. Water hose. Ito naman ang power cord. Bili na lang kayo ng 3-way adapter guys kasi tatluhan siya. So ayan guys. So ito pala guys, para siya sa baba, sa bottom cover, para maprotektahan yung mga wire sa loob. Para di pasukin ng mga ipis o daga, di nila ngat-ngatin. So di ko siya kaya guys, kaya magpapatulong na kay Papa. No! Hi! Ganito po, ilalagay ito sa baba. Itatagilid mo lang siya ng konti para makita yung pagsusuksukan. Hawakan mo dyan ah. Hawakan mo na, yan. Hawakan mo, itulak mo dyan konti. Check. Okay na, finish na. True pala guys, dun siya sa bottom cover sa ilalim. Hindi ko na nakuha ng video. Explore na lang natin ng konti yung mga importante. So, ito po yung detergent box. Tapos, yung screen ng dumi. Yan, diyan nyo lang. Tapos, buksan nyo pa ganyan. Kuhanin nyo yung dumi dyan. Tapos, balik na natin. So, ito yung power off nyo muna. Power on. Tapos, normal, heavy duty, energy saver, kung gusto nyo ng magtipid sa kuryente, blanket, delicate, tsaka custom. Tapos, iyan niya, soak, wash, rinse, spin, preset. Tapos, ito yung detergent level. Ayan. Tapos, start nyo na siya, guys. So, yun na ang ating unboxing, guys. See you in my next vlog. So, kung dati ka pang subscriber sa akin, maraming salamat. At kung bago ka pa lang, pa-subscribe naman at pa-on na notification bell para updated ka sa aking mga video. Thanks for watching!